Amo yuta no ngenining Department of Health Central Luzon deng sablang memale na magsadya para kay nanumang sakuna. Pepalwal nening ahensya yung karelang kapanausan ken publiko, kaya ring milyaring mitutok ngayon king Metro Manila at Mindanao. Agpang kay Medical Officer 4 na ning DOH Region 3 ay Myla Rostrata, maulagay ang active participation na rin balang metong kaya katamo ba nga pagsadyan, ing mga regular sakuna ang timoy ngayon. Dapat muna mang kanong emergency plan at emergency disaster kit na rin balang bale at pamilya. Kaya be naman kano ka rin dapat makalagay ka rin disaster kit ding mapa, personal documents, chargers o power banks, radyo, emergency blanket, Swiss Army knife, panulo, first aid items, flashlights, baterya, at sa patapamangan at danom. Samantala, pegmasosyan na muna naman ni mabilog bangsa ang National Health Emergency Preparedness Day anyang December 6 base na mo rin ken Proclamation Number 705. Agpang ken DOH maulagay ang papel na nimbalang meto nga memalen bang managumpe ang health emergency response na ning gobyerno. Kaya be naman kareng health emergency den sa kuna antimo ngayon at albog, pandemya, aksidente at armed conflict. It's important that we have systems na comprehensive, no, multisectoral. The government is here, but of course, with Red Cross providing effective first response, NNC and other agencies, no, importante na nagtutulungan din, no, and this should be done in a way na interdisciplinary, no. So health response to health emergencies is not only medical, no, public health. So iba't ibang expertise din yung kailangan natin, and all of this must be in such a way na institutionalized siya, no? Kaya be Justin Dizon, ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.